Guys, meron ako ditong Rusi110 na mix sa junk shop. Halagang 500 lang guys. Ayan. Ayan. Try natin siyang i-restore natin yung makina niya kung maka-under pa to guys. Pwede pa natin maayos to. Try ko munang baklasin lahat. Tsaka try ko rin panda rin kung mapandar to. Ayan. Sobrang tagal na to guys. Halagang 500 lang. Nabili ko sa junk shop. Sayang naman, try kong ayusin, nakamandar pa itong makina. Tingnan guys, sobrang luma na to. Bili ko na ng 500 dyan. Yan, okay, bakasin ko muna guys para simulan natin ayusin. Okay, guys, sobrang luma. Ay, kawawa naman yung motor na yan. Ayusin natin guys. Sayang naman. Baka maayos ko pa. Okay. Bakasin ko muna guys. Ginagawa mo. Guys, napakuas mo nga. Ako nga. Ayan ang kalawang. Ayan guys, hanggang 500 na ito guys. Nabili ko sa junk shop.
A few moments later. One hour later.
2,000 years later.